and welcome back to my channel. And if you are new here, welcome to my channel. I am Mars, your modern ina. Okay? So, for today's agenda, kailangan ko lang sa inyong i-share ang isa sa mga pinagkakaabalahan ko lately. Okay? Yan. So, makikita ninyo dito sa side ko, I have here a mini sewing machine. It's a portable one that I bought. Na ito, I think ito very, common na to, popular na to sa online shops like Shopee and Lazada. Nung pagkabili ko sa kanya noong 2019, actually hindi ko agad siya ginamit. Hindi ko nga alam kung bakit ko talaga siya binili. It's just that siguro meron lang talaga ako nitong, alam mo yun, yung mga times na pag nakita mo siya, shucks, gusto kong bilhin yan kasi baka gamitin ko, ganyan. And yun nga, hindi ko siya agad nagamit. And then, nung dumating itong pandemya, ayan, actually, doon ko lang siya natutunang gamitin. Okay, bakit ko siya ginamit? Paano ko siya ginamit? And, kamusta naman yung paggamit ko sa kanya? Okay, ang pinaka-una ko talagang ginawa sa kanya, kasi alam nyo naman nung time na yon, very pricey yung mga face mask. So, gumawa ako ng mga face mask. So, nung ginawa ko yun, syempre hindi naman ako expert, try lang ako na alam mo yun, ng pag-sew and everything. And then, nag-watch lang din ako ng mga videos kung paano gawin, ganyan. Tapos gumawa pa nga ako ng mga patterns. And yun lang, self-taught lang talaga siya kung paano ko to ginamit. And then, afterwards, nung medyo natututo na ako, although maliliit kasi ang mga yan, ayan, nag-level up tayo ng konti. Eh, nag-enjoy naman ako gumawa ng mga pillowcases, particularly yung mga throw pillow cases. Medyo hindi ako nahirapan doon kasi alam naman natin ang throw pillow cases. Kahit naman nung mga panahon na tayo'y nag-aaral pa, familiar ba kayo sa TLE? Ayan, di ba nagtatahi tayo? Pero, sa, gamit ang kamay. Pero pinatry din naman sa atin ng ating mga teachers kung paano gumamit ng sewing machine. However, hindi din natin, hindi ko siya na-apply talaga na talagang kung paano magtahi sa sewing machine. And then, yun lang. Karoon lang ako ng konting background doon. Familiarization, syempre, ganyan. Pero hindi ko talaga siya alam gamitin. And then, dumating nga itong sewing machine na to na wala din naman akong ka-idea kung paano gamitin. Although, yun nga, dahil nga sa mga pagre-research tsaka pagtatry, medyo nagamay na natin. Pero hindi talaga ako expert magtahi. Pero I'm just proud of myself kasi syempre nakapagtahi ako ng face mask and then throw pillow cases, and ito, isa sa mga pinakamaganda kong nagawa na feeling ko talagang achievement sa akin is yung sofa cover. Yes, nakapagtahi na rin ako mga sofa covers, L-type na sofa covers. And nakapagtahi na rin ako ng mga kurtina. Hindi naman siya ganun kalaki, hindi siya ganun kalakihan, pero yun. And also, nagamit ko na rin tong sewing machine na to sa pag-repair ng mga butas na short pants, ng mga t-shirts, yung ibang alam mo yung mga bags na natanggal ng handle, yan, effect, carry din, nagamit ko na rin siya. And for now, I am making this video to share to you kung paano siya gamitin. And also, I'll just discuss lang yung mga parts na alam ko. And yung mga parts na yan, hindi ko naman talaga alam. Medyo ni-research ko lang din para talitalinuhan lang tayo, okay? So, because this is a review kung paano siya gamitin and what do I think about it, okay? So, without further chismis and talks, let's now proceed. I-discuss ko lang sa inyo kung ano yung mga kasama niya sa loob ng box aside from this portable sewing machine. Okay? Ito, kinabit ko na. So, we have here itong pedal. Yan, yes, may pedal siya. Itong pedal na to, actually, pwede mo siyang gamitin or not. Kasi meron din tayo dito sa sewing machine na di-discuss ko mamaya kung i-discuss ko rin mamaya sa inyo kung ano yung possible ding gamitin, pwedeng gamitin aside from this pedal, just in case ayaw nyo siyang gamitin. Of course, I have here kasama ng aking sewing machine ang power
cord. So, syempre, kailangan natin ng power source kung magtatahi tayo ng maramihan. Yan. So, meron tayong, ano ba yan? Oh, full of sugar. So, meron tayo netong saksakan. Ganyan siya. So, kanina sinabi ko sa inyo na possible siyang gamitin, ay pwede siyang hindi gamitan ng power source. Bakit? Kasi meron siya dito sa babang lagayan ng batteries. Yes. Ang ilalagay mo lang ay 4 na AA batteries. Meron din naman siyang button. Paano siya gagana? Because of this on and off button. Yan. So, yan. Pag pinrest mo siya down, ayun o, nakita nyo naman, pag pinrest mo siya, ibig sabihin, it's already on. Yan, press again, off na siya. Aside from that, we also have this one. Naka-indicate sa box niya na may 2-speed control siya. Bakit? Kasi meron siyang high and meron din siyang low. Tulad netong on and off button, just press it. Pag pinrest mo siya down, nasa low speed ka. Pero kapag pinress mo naman ito, kapag na-press mo siya pabalik, it's on its high speed control. Okay, papakita ko sa inyo mamaya kung paano siya nag-work. For now, let's just discuss first the parts of it. Before we proceed doon sa mismong machine, actually meron din siyang mga pa-freebie. Ito yung mga bobbins, yan. Ito yung mga pinaglalagyan ng mga sinulid pag gagamitin mo ito. Aside from the spool of the thread na gagamitin mo. Meron din siyang, alam niyo yung pang-insert sa sinulid kapag nahihirapan ka. Nakalimutan ko yung tawag dun eh. Kasi nawawala ko na siya pati. Hindi ko na maalala kung nasan siya. Na-misplace ko siya. Yan. Pero, meron pa rin naman siya extra na needle. Yan. So, ito yung needle natin. Let's proceed na doon sa mismong portable machine. Let's now begin introducing the parts of this sewing machine. Okay, as you can see, meron tayo ditong fixed line. So, this is the fixed line. Yan. Ipo-pull up mo lang siya. Okay? Because that's the pole na, or line na kung saan ilalagay mo ngayon yung ating thread. Okay, next one after that, yung thread natin, this one, is going into the bobbin line. So, this is the bobbin line. Okay, this is the short pole. And then, you will now put it inside of this hole. Okay, so dito mo siya ngayon ise-secure the thread. Itong thread na to, you're going to put it on top. Yan. Insert it there. Yan. Okay? Very clear naman na it went inside this one. So, nasa pagitan na siya netong dalawang metal dito. Alright? After that, there's another hole, another hoop over here na ilalagay na naman natin yung thread because we need to secure it. Huwag niyong kakalimutan ilagay itong mga to ha, kasi every part na to ay part ng kanyang mechanism. We already have here yung next part. This is what we call the collect poles. Just put this one on the thread inside the collect hole. So this is the collect hole. You just need to put it lang inside. Alright. So there you go. Just pull it like that. So we need to put the thread inside of this hoop again over here. Alright. That way. This is what we call the lifting rod. So once you put this up, tataas yung pressure foot. So this is the pressure foot. Yan yung pressure foot natin. Bababa natin yung lifting rod, it will go down. Yan. Alright. Kung mapapansin ninyo, ito kasi yung needle. Yung handwheel na to, once na inakyat mo siya, aakyat na yun. Can you see that? Yan o. Aakyat yung needle. So, put down the pressure foot. Ngayon yung sinasabi ko sa inyo, meron siyang kasama na para pang insert ng kanyang thread. Pero kung ano naman, sanay na, you can now put it here, this way.
So, it's already ready. The thread is ready for the sewing. The first part pa lang actually. Next part naman ay ito. So, we have here the bobbin cover. Sa loob ng bobbin cover, it's another bobbin. Ayan. So, this is another bobbin with thread. So, dito mo ilalagay ngayon tong bobbin na to. Kasi, ito naman, kapag nagtahi ka, di ba kung mapapansin ninyo yung pagtahi natin, meron sa ibabaw, meron sa ilalim. So, this is going to be the thread na magagamit ninyo or lalabas doon sa tinahi ninyo na nasa ibabaw. And then, ito naman yung thread na pupunta sa ilalim. Okay. Doon tayo muna sa part ng threading. Alright? Ganyan. Okay. So, makikita ninyo, there's a parang here, kanal over here, no? Ngayon, kailangan nyo dyang hilain yung thread from this bobbin. Okay, so nandito na siya. Now, ganito kasi siya when you're going to use this. Kasi kailangan yung thread from here will go on top. Kasi once na tinakpan mo siya, kita nyo yan, pag tinakpan nyo na siya ng bobbin cover, yung thread na iipit, di ba? So, wala siyang way para lumabas. Right. So, this is how we're going to do it. So, this is how you're going to put it. Again, make sure na yung thread ninyo and this one, the needle, hindi siya ganon nakabaon there at the hole. Kung mapan yan. And then, your presser foot should be here on top. Alright? And then, just make sure that this main thread is at the back. So, ito naman yung nasa harapan. Okay? So, while you do that, make sure to pull this main thread tight. And then, you just need to turn the hand wheel going in front of you. And, sige, ikot lang. Okay. Ayun. Yan. So, once na naikot nyo na siya, you just need to get something to pull. Meron kasi siya ditong yung thread na yan. Yan, thread na yan eh. So, ibig sabihin, umakyat na yung thread from the bobbin. And you just need to pull it. Alright. So, there you go. So, this thread na nandito sa bobbin, nandun na siya. Ayun na siya, oh. Yan, going up. So, pag inila mo yung bobbin, yan. After that, ready na yung thread natin. So, we can now cover our bobbin case. Alright. Okay, so ready na tayong magtahe. I'll be making a throw pillow cover using this shawl. Yan, itong ating mga balabal. Itong mga balabal na nabili ko lang sa ating ukayan over there. A reminder lang pala, no, kung magtatahi na kayo, make sure na yung sinulid ninyo, this thread is always intact dito sa loob. Kasi once na natanggal siya, na ganyan, na-remove siya. Kasi may times kasi na natatanggal siya, no? Once na natanggal yung thread na ganyan, yung pag nagtahi kayo dito, maglulusen yung stitch sa likod. So, very, hindi siya ganun kakapit. So, here I am going to use the high speed muna, okay? I am making use of the pedal. Now, I am going to use the low speed. So, I just press na the button and then now. So, ganyan yung low speed. And then, high speed. So, very easy lang yung ating procedure. Of course, you need to thread lang a little muna. Yan. And then, syempre, para mapibilis ang ating buhay, ito yung purpose nito. Pwede mo siyang i-release once nagagamitin mo yung winding. Okay? So, I mean yung winder. This is the winder. So, yan. Ito, kapag hindi siya naka-release, no? Medyo press and then spin mo lang ng pa-right, ganyan. And then,
to release it, press again ng na medyo sagad, tapos just twist it on your left, then lalabas na siya. Okay? And then, that's the time you can now put this bobbin. Alright. Using your presser foot or itong on and off na button, you can now wind. Okay? So, make sure na yung bobbin, itong bobbin na ito, is facing you. So, medyo against yung thread. Parang pag hinila mo siya, okay, pag nag-wind siya, hindi siya babalik. So, hindi siya paganyan. Okay? So, it should be like this, facing you. Nasa ilalim yung thread. Ayan, parang paganyan, no? Okay, so, going up, paganon siya. Paganon ang ikot niya. Okay? So, it should be like this. Okay? Just press it a bit para hindi matanggal. Yan, maglalak siya, and then you can... Kung gusto mo rin ng high speed, you can make use of this as well. Pwede mong pindutin yung button na nandito. Okay? Pwede ring low and high when you are winding. Alright. So, I'll make use of this one, this button. So, ang ginamit ko kanina is pedal, ito. I'll try also to use this one para mag-wind. So, once you're done doing it, you can now put back the bobbin on the bobbin case. And then, you can now proceed